Morning! This is Nea again. Ituturo ko po sa inyo ngayon kung paano yung pagtanim ng Mexican Petunia. Kasi po marami po sa amin nga nagtatanong din ng pagtanim nito. Baka daw hindi nila mabuhay. So ngayon isi-share po sa inyo kung paano po magtanim. Okay, magka-cut po tayo dito sa stem niya or the stalk. Okay. Maghahanap po tayo ng may stem. Okay. Dito po. Cut lang po natin ito. Dig deeper. Medyo laliman po natin ng konti para kumapit mabuti yung stem. Ganito po. Lalagyan po natin siya ng mga bato sa tabi para kumapit mabuti yung stem. Ang Mexican Petunia po ay madali pong mabuhay. Every morning hanggang mga 2 PM nakabuka ang kanyang bulaklak. Nagbubloom po siya ng marami like this. Tingnan niyo po, napakarami po, ayan. And then ito po ay pwede rin po nating itanim sa paso. Yung mga hindi po masyadong makapagtanim sa lupa. Kasi kung wala po talagang lupa, pwede po sa paso. Okay. Okay, ganyan lang din po kadali bumuhay po ng Mexican Petunia. Okay. Thank you very much.